pinagkakasya natin, nakakaya naman po ng present, kumbaga, strength ng BFP Ilocos Norte. Sa ngayon, meron tayong 406. So, yung pinaka-basis natin ngayon, hindi pa rin natin naaabot yung dapat sana, yung ideal number ng mga bumbero kada fire truck ay 14. Pero sa amin dito sa atin, kalahati lang dahil nga po kulang pa rin yung ating bumbero. So pinagkakasya natin, kumbaga, they are rationally distributed based on the numbers of fire trucks. Why numbers of fire trucks? Ay dahil nga po, kailangan ng crew at driver ng fire truck pag tumakbo yon. Hindi siya magiging operational kung kukulangan mo ng crew, lalo na kung walang driver. So yun po yung basis ng deployment natin ng personnel per station based po doon sa number of fire trucks nila. And lalo na ngayon may mga nadagdag na rin na mga ambulansya. Hindi man BFP owned, meron po mga initiative yung mga LGUs, and we are thankful dahil part na rin po ng serbisyo natin yung emergency medical service. May mga LGU na bumili na po ng sarili nilang ambulansya na in-MR po sa BFP. Malaking tulong po yun sa publiko, sa community natin. Sa ngayon, magsusunod plano natin para madagdagan yung kulang ng kasyudad ng deposit. Sa ngayon, sa totoo lang po, ngayong panahon na to, madama yung ongoing, yung processing ng mga nag-apply para sa Fire Officer 1. We are praying na mabigyan po ng, kumbaga, mas madaming personnel, mabigyan ng pagkakataon, lalo na yung mga taga Ilocos Norte na ma-hire at ma-assign dito sa probinsya natin. Malaking tulong po yung madagdagan kami kahit 10, 20, malaking tulong po yun.